ipapakita ko sa inyo yung mga regalo na tanggap ko kanina nung nag-exchange gift kami ng mga in-laws ko tsaka ng asawa ko. So, ito yung mga regalong natanggap ko. So, ang dami kong regalo dito. So, ipapakita ko sa inyo guys. We will do unboxing today ng mga gifts na natanggap ko. So, ito ang first na i-unbox natin. Ito ay galing sa sister-in-law tsaka brother-in-law ko. Okay? Ayan. Ay, wow! Tingnan nyo guys. It's a necklace. Necklace siya na, white gold at saka may key na pendant na heart, tsaka may pendant na key, which is rose gold. Okay? Wow! Tingnan niyo guys. Ganda niya. O, ayan. Ganda, diba? Buksan natin muna yung mga maliliit. Ayan. So, yung mga maliliit muna buksan natin. So, ito ay galing sa aunt ni Matt. Tingnan natin guys. Yay! So, wow! Ako na amber color. Tingnan niyo guys, ang ganda niya. Actually, meron kasi meron kaming wish list. So, yung mga gusto naming ang regalo na matanggap ngayong Pasko, kailangan namin isulat doon. So, sinulat ko yung mga gusto ko. Actually, matagal ko nang gustong itry itong Korean product. Bali, facial care siya. So, it's Claire's product. So, ito ay isang freshly juiced vitamin drop. Ayan guys. Kita nyo? Ayan. So, maganda siya para sa mukha. Kailangan ingatan ang mukha at nako, nagkakaedad na ang lola nyo. So, ito namang isa, freshly juiced vitamin E mask. So, pwede siyang pang daytime cream or kaya nighttime cream. Ayan. Diba? Ganda. Yay! So, tatry ko to guys. So, kung maganda yung effect niya sa akin, gagawa ako ng review guys. Paalam ko sa inyo kung ano yung effect niya sa akin. Okay, kung maganda nga ba siya sa mukha. Ito naman kay Auntie Pat again. This is from Mom and Dad. This is from Mom and Dad. Okay. So, ganda ng paper bag guys. Gold din siya. Wow! Tingnan nyo guys. Ang cute. It's Santa! Santa Choco, guys. Ito yung pinakamasarap na choco. Galing to sa isa namang auntie ng asawa ko. Nasa paper bag siya, so tinanggal ko na sa paper bag para madaling buksan. Oh, nice! Isa siyang shawl, guys. Ayan. Made in Scotland. Ayan. 100% cashmere. Maganda siya, guys. Oh, diba? Kumashi siya. Oh, diba? Lambot niya, guys. Oh, matching siya sa skirt ko. Diba? Look. Ooh, nice. Nice and soft. Yes, it's so soft. The cashmere is super soft. Cashmere is soft, right? Yeah. Yeah, 100% soft. Another box, so probably this, guys. Yay! I have a flannel long shirt.
bagay na bagay siya sa, sa winter, guys. Malambot siya. This one, guys, buksan natin kung anong laman. Ito ay galing sa mother-in-law ko. Yay! Purple! Wow, it's nice. Nice. Ayan. Bongga. Bagay na bagay sa winter, guys. Gusto ko rin yung color niya. So, ito ay, tingnan nyo texture, guys, sa loob. Cotton. Bongga. Ito ay galing sa mother-in-law ko, ban. Sa mother-in-law ko at saka... Yay! Wow! Guys, so ito yung nasa wishlist ko. Bali, Huda Beauty kit siya, lip kit. So, ang kulay niya ay demi matte. Ang pagkakaalam ko, to demi matte, lip contour, and liquid matte in Trophy Wife, and demi matte in Sheka. Ayan. So, actually, gumagamit na ako ng Huda Beauty product. So, meron akong, liquid matte at saka lip contour dati. So, I think parehas ng color. Hindi ko lang matandaan. And, of course, yung duo eyeliner nila. Itong bagong, labas nila na product, guys. So, itatry ko kung maganda. Though, hindi ako masyadong gumagamit ng eyeliner. Pero ngayon, kailangan ko na mag-start gumamit. Okay, lalo na yung mata ko ay laging mukhang pagod. At saka, mayroon akong eyeshadow palette. Okay, so may eyeshadow palette ako. Nude. Ang kulay niya ay nude medium. Ayan. So, kailangan ko na mag-start, guys, matutong mag-ayos ng sarili ko. Kasi hindi ako masyadong nagmi-makeup. So, ang ginagamit ko lang eyebrows. Para sa eyebrows ko, eyebrow pencil. O, ang ginagamit ko lang nga, ini-enhance ko lang yung eyebrows ko kasi nga hindi siya ganun kakapal. Tingnan nyo, oh. Naka-ano lang yan. Naka-drawing lang yan. Tapos, naglalagay lang ako ng lipstick o kaya, moisturizer lang sa mukha. So, hindi talaga ako gumagamit ng ibang makeup product. So, anyway, kailangan ko nang matuto. Lahat ng gift ay maganda and thankful ako. So, yung guys, yung nasa wishlist ko din, ayan. Parang 3-pack siya ng leggings. Oo. Yung parang thermal leggings. Ayan. Mag-stay kami dito hanggang New Year. So, kailangan ko ng something na makapal or thermal para sa winter. Ayan, maganda siya. Makapal nga siya, guys. Oo. Ito ang loob niya, guys. Ayan. Ayan. Para siyang cotton siya. So, ang lambot. Kaya may thermal fiber talaga siya sa loob. Kaya maganda siya pang winter. So, meron akong black dito. Okay. Meron akong black, gray, tsaka blue. Kasi lamigin ako, guys. So, kailangan ko talaga ng something na mag-i-insulate sa katawan ko, lalo na nandito kami sa New Jersey. Pero, fortunately, hindi naman siya ganun kalamig actually dito. Ang ina-expect ko nga, siya, magiging snowy, ganyan. Pero hindi, na ngayon December, 25. So, parang, I don't know kung kailan yung talagang heavy snow. Pero so far, thankful ako kasi, siya, sunny, pero malamig sa labas. So, kailangan mo talaga magsuot ng coat. Itong tatlong regalo na bubuksan. Ito ay galing sa aking, mabigat siya, guys.
Galing sa aking mother-in-law. Okay, ta-da-da-dan! Wow! Guys, look! Ayan. Tingnan nyo guys. Ano siya? Actually, para siyang ano, it's actually a jewelry box. Okay? And you'll see from the bottom that it says, guys, it's made in the Philippines, guys. Look. How sweet of my mother-in-law, diba? Oh, ang ganda ng kulay. Mga shell. Ganda. May paglalagyan na ako ng mga alahas ko, mga jewelries. Ayan guys, tingnan nyo. Ganda niya. Kaso mabigat. So, kailangan ingatan to at balutin at baka matanggal yung mga shells. So guys, galing sa asawa ko. Ito yung isa sa wish ko guys. Ayan. So, itong model na to ay Arizona Habana. Arizona Habana. Ayan. Ano siya, color brown. So, matagal ko na inaawitan yung asawa ko nito. So, ayan. Hindi ko na-expect na regaluhan niya ako nito ngayon. Ayan guys. Tingnan niyo guys. Ayan. Talagang leather siya guys. Ayan. Medyo nag-ano na yung color. Nag-fade na. Pero maganda siya. Actually may na-try na ako nito before na black. Pero mas prefer ko yung yung brown. Kasi tingnan mo yung design, yung brush color niya. Nagmamatch doon sa kulay ng leather. Ayan guys. So, ito isa sa inaabangan kong gift para sa summer summer get up. Ang dami kong gift. Thank you Lord. Ang babait ng family ng asawa ko. Meron pa ako isa dito guys. Galing sa asawa ko. Okay, buksan natin ito. Guys. Ayan. Kasi mahilig ako sa green at saka parang touch of, light purple. So, nakita ko to actually online. So, nagpabili ako. So, ano siya, flannel, long sleeve shirt. So, maganda siya pang winter. Actually, talagang winish ko to pang winter kasi nga, dito nga kami mag-stay for until New Year. So, may mga pang suot na ako pag lumalabas kami. Ayan, ganda ng kulay, di ba? Maganda siya pang winter, dark color. Ito yung lahat ng gift na na-receive ko and thankful ako sa family ng asawa ko kasi ang babait nila sa akin. So, maswerte talaga ako kasi nga hindi ako nahirapan mag-adjust. Tsaka to think na ibang lahi yung asawa ko, pero tinitreat talaga nila ako ng talagang pamilya kasi nga ang babait talaga nila. So, yun guys. Thank you sa panonood ng video ko. And Merry Christmas sa inyong lahat. Sana marami din kayo natanggap na gifts ngayong Christmas. And advance Happy New Year sa inyong lahat. Please don't forget to subscribe po sa aking channel and I will upload more videos next time.